What's up mga papi? And welcome for today's video. And sa episode natin ngayon, tara at samahan niyo ako para pumasyal dito sa Lingayen, Pangasinan mga papi. At dito lang yan, sa Lingayen, Pangasinan para sa Pistay Diet 2023 Expo mga papi. So ano pang inaantay nyo? Kumuha na ng makakain at ng mga iinom nyo dahil tsak na magugutom kayo for today's episode natin mga papi. At kung bago lang kayo sa ating channel mga papi, wag nyo kakalimutan mag-like, share, and follow mga papi para naman lagi kayong updated sa mga panibago nating videos. So ayun nga mga papi, ang pupuntahan natin ay sa Lingayen, Pangasinan lang, kaya nagmotor na kami dahil sobrang lapit lang nito sa bahay namin. Siguro mga 15 minutes na biyahe lang ay nandun na rin kami at wala pa itong 5 kilometers na biyahe mga papi. So nag-shortcut na nga pala kami mga papi kahit sobrang lapit lang nito, at dito nga pala kami dumaan sa may Paliparan, at dito naman sa may malaking sombrero kanina, doon ang kampo ng PNP dito sa Lingayen, Pangasinan mga papi. Habang dito naman, nandito na kami sa Baywalk, Pangasinan mga papi. Grabe, ang dami pa rin tao kahit Easter Sunday ngayon mga papi.